Abot 149,000 pesos na halaga ng Shabu Nasamsam sa buy bust sa Lingayen. Dalawang suspek, Timbog. Para sa detalye, nagbabalik Idol Jam, Victorio. 104.7 IFM. Report! Arestado ang dalawang street-level individuals sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Lingayen, Pangasinan noong Abril 28. Ayon sa ulat ng pulisya, nakumpiska ang mahigit 21.9 na gramo ng hinihinalang shabu na may kabuang halagang 148,920 pesos batay sa standard drug price. Sa unang operasyon, nasamsam ang 7.2 gramo ng shabu na nagkakahalaga ng 48,960 pesos mula sa isang 41 anyos na tricycle driver sa barangay Pangapisan. Bukod sa droga, nakumpiska rin ng motorsiklo, cellphone at buy-bust money. Sa ikalawang operasyon naman ay kinasa sa barangay Libsong East, na-recover ang 14.7 gramo ng shabu na may halagang 99,960 pesos mula sa isang 27 anyos na suspek. Kasama rin nasamsam ang isang kalibre 22 na revolver na may bala at buy-bust money. Isinagawa ang operasyon sa koordinasyon ng Lingayen Municipal Police Station at PDEA Regional Office 1. Kasalukuyan nasa kusuri ng pulisya ang dalawang suspek at naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002, habang ang isang suspek ay kakasuhan din sa illegal possession of firearm. Kasama mo mula dito sa IFM Degupan, ito si Idol Jam, Victorio. Tata, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.